Lagay natin yung isang ano dito, payong. Dahil trending ang halo-halo ni Madonna, laging sold out. Sold out na naman, guys. In just 3 hours. Oh, Diba? Ang daw nga, kalaki oh. bag. So ayan guys, good morning. Yan, today is Monday. Nandito tayo ngayon sa ating kubo. Syempre guys, nag-open kami today. Kahapon 2 days kaming di nag-open kasi nga meron kaming Santa Cena, tsaka kahapon naman Sunday. Sobrang busy kami sa Sibuyasan guys dahil ayan na ang mga harabas. Inaatake na ng harabas ang ating sibuyas dahil sa sobrang init na ng panahon. Lumalabas na sila. Ayan. Si Auntie Pasing magpapaharvest naman yan bukas ng palay. Magkano ng kilo ng palay ngayon, Ante? 20 daw. Ang labas, Labas sariwa. Kapag tuyo, 26. Ay, 27. So ngayon guys, maghahanap kami ng ng saging. Sobrang hirap ng saging ngayon. Pati saging nagkakaubusan. Panghalo natin sa ating halo-halo. Masarap kasi ang halo-halo kapag may saging. So let's go. Ayan guys, ang sarap ng ating ulam. Ginisang sibuyas. Dahil marami tayong sibuyas. Yan, lalagyan natin yan guys ng itlog. Yan na po, kabango. Katamis ng amoy ng sibuyas. Manamis-namis yung kanyang amoy. Sibuyas palang ulam na. And may pa-order din tayong 5 medium na halo-halo. Yan, for pick up. Nag-open na kami ngayon kasi nga ang daming nagchat-chat sa page kung kailan daw kami mag-o-open. Ang daming naghahanap ng halo-halo. Ito ang nakukunan ko eh. Baka magpagawa na naman kayo guys. Mainggit kayo manan. Sabihin nyo na lang maaga, magpan kami magkain. Hindi, kayo. Ay! Visit ka ba? Dapat sabi nga ako kanina eh. Graham nga sa akin. Ikaw ba nauna gano'n? Small lang. Ako yung mais. Ay. Matay. Ayan mga ka-dragon, tignan nyo naman yung aming ulam. Oh. Kala ko yung mais. Wala kami. May okra, may sili, white egg, naksat, gaylotok. Sapay awan si halo-halo. Siyempre may halo-halo tayo, hindi mawawala yan. Ang himaga. Una yun. Nandito kami kumain guys sa labas ng kubo. Buti dito mas mahangin kasi dito dahil dahil may puno. Mainit pa kasi dun sa ating kubo eh. Mamaya diyan tayo tatambay kapag pahapon na. Ayan guys, tuwing kakain na lang kami, diyan sila dumanating. Nanggigigil na si Madonna. Baka pwedeng pakainin nyo muna kami guys. Maglagay muna kaya tayo. Lunch break. No. Kain kami. Sabi lang talaga pagkakain kami, wag muna kayo magbili. Pag nag-37, di balik-balik ng bali. Yan mga ka-dragon, dahil trending ang halo-halo ni Madonna, laging sold out. Sold out na naman Yes. guys. In just 3 hours. Tignan nyo naman kasi ang itsura. Sa itsura pa lang, nai-inlove na sila. O, diba? Oh. Ito yung
Sarap naman ng tulog ng dalawang ite. Haba ng tulog nila. Kakahiya naman istorbohan. Oh. Nakanganga pa. Ang ganda ng bulaklak nito. Orange. Haba ang tulog niyan, te, ah. Sana all, ah. Nagsinggit nga lalo yung mata niya, oh. Sana all nakatulog. Parang pag sa labas ka, kala mo mainit dito. Pero pag pumasok ka naman malamig. Mahangin. So, yan mga ka-dragon, nilagay natin yung isang ano dito, payong. Maganda dito kasi kapag hapon. Oh, look at the view. Amazing. Itong sibuyas nila dito parang ano, parang hinarabas. Kasi namumuti yung dahon. Ayan guys, good morning. Yan, nandito tayo ngayon sa ano, kasibuyasan. Pero hindi tayo harvest ng sibuyas. Titingin lang kami ng kamote kasi ang hirap guys ng ano, ng ube. Panglahok sa halo-halo. Wala kaming mahanap na ube. Yung pinagkunan natin nung nakaraan sabi niya, tingnan niya pa daw. Kaya ang ginagawa naming ube is ano, kamote tapos lagyan lang namin ng food color. Andito guys si Ate Joan at si Ate Aisa. Kaya kaming tatlo lang sa tindahan ngayon. Santi guys, si Gigi ako. Santi pa siya nagpa-harvest ng palay kaya hindi siya makakapunta sa tindahan. Sobrang busy ang mga ladies. Hati ang tao guys. Matak-watak. Dati Gretchen sa kabila naman kasi nagpa-harvest din sila ng sibuyas. Yan, nagpunlaan namin dyan, oh. Mag-adas na rin kami. Yan, maraming maadas. Yan, masukol na yan, maraming maadas. Nagkakon pa nga lang sila. Madasin nyo nga, eh. Magbukas, magkon kami ng kamote dito, oh. Wala man pagbilihan ng kamote. Ima-ima manggarod. Saan yung kamote? Limlim madamat ka sa makadayaw. Kaya na nipingat ni Gigi. Hindi kali kamote. Dino kamote. Adin eh. Yan rin natin. Dali. Dino yung kamote. Yun. Kagaganda oh. Galing na kayo sa Manoat? O dito pala. Wala pa eh. Kuya, yung kondyan o kalalaki. Naglag na ako mo lang. Mahirap nga bunutin at masamag. Ito naiwan pa oo. Maraming naiwan kaya kunin nyo. Kagaganda pa naman. Ayun o si Balong. Hindi nyo tinawag dito sila Michael. Ayun ano yata yung kanan. Nadukduk na kabilad. Karami man kasing nagaparbes, sabay-sabay. May nagaparbes ng palay. Samuel. Ay siguro eh. Samuel.
Tara doon. Daw hinarabas eh, no? Pero hindi naman siya hinarabas. Dry lang, na-dry na talaga yung kanyang ano, puno. Kira mo sana yung tulda mong malaki eh. Ito yung ginapula ni Kuya Rujen eh. Ay, tijuan may ginasabi ba kasi kay Rujen? Maasar talo ka sa kanya. Nagdoon na naman tapon. Oo, sabi ko, pag sinabi mo yung kati Joan, sabi kong gano'n. Kabata niya pa eh. Bago lang nung yung pan lang yata ito, hindi pa nila itinanim. Diba wala pa ito? Iba na eh. Meron na. Nung nagtanim tayo ng sila. Parang mas nauna tong, di ba, nung nagpunta tayo, may tanim na siya dito. Diyan kayo makita kayo nababagas na naman sayang. Kita kami puno na. Diyan sa matin. Hindi pwede talbusan doon te. Meron? May nakuha na kaya? Ito, dalawa. Dito na baba. Kahit magkuha ka lang pang kuwan natin. Kahit 5 piraso. Sayang na. Babatik. Batik na. Naman loob. May ikon pa tayo doon? Yung violet? Ito ang dugmak ko. Hindi kasi yung kanina pa nakarada. Nagabalding na eh. Ibalik mo. Ano, putol na? Yun. Pero nay. Dali mo ba? Yun. Ba't puro may ganyan? O talagang babayang nagkon daw? Si Ate Josie kasi nagtanim dito. Lahat may ganyan. Ano ba kasi ni Josie ata? Ayan ang kalalaki na oh. Kaganda pa no? Wala siyang mga kon. Ganda kasi ang lupa dito eh. Ito pa isa. Ano sana? Bakit kasi kunin mo yung maliit? Hindi yung malaki lang eh. Nagpatabo yan oh. Nararamdaman ko lang. Wala sa antipasing na pa na yung harabas. Dumakit na ito. Basta man yung lupa niya, maramdaman mo man. Bakit naman sa ako? Nagregaton ako. Parang abutin pa kami ng isang linggo dito ah. Buhay kung ilan lang yung nagarubis out. Doon kaya sila na nag-harvest, mga mangyan. Katapugin kaya namin ng isang ano dito. Pagtapos nila doon mamaya. Ano ba to arawan? Kasi doon lugi sila pag grade bagan dyan. Naman na nga para kuwan, yung magtapon. Saan mo ko Jojo ko ng kuwan? Dati yung Kamuti. Gusto na lupa niya. Ano, ganito. Tignan mo bagay yung ante yung lupa na nakaumbok doon, mayroon na yun. Ito. Anong malaki to? Yung ano nakaumbok na lupa. Oh. Diba? Ganda Yung oh. mga kalaki oh.
So, ayan guys, bilhin na rin natin itong saging na saba. Pahinugin na lang natin. Mahal kasi ang saging sa bayan. Bag. Karon ang may buyod. Maguyod mga radyang ka, Kwan. Yay. Di mo kayo mag-uwit na, nagaduto pa na niya. Go. Nagaduto pa na, puro na. Palitan mo ka ng sapad. Bumudot ka na. Kaya mo na kaya ang kailagay mo dito sa loob ng kamote. Para pag-bitbitan na lang natin. Mahirap magbitbit ng kundi sa plato eh. Mas magaling magkwento. Maghinag? Huwag natin galing na rin. Mabigat ba ka? Bigat eh. So, ayan guys. So, diba, Magic, gabi na naman. Wala, talagang hindi namin naharap guys mag-video dahil alam nyo naman, tatatlo lang kami. Hindi nga kami nakaupo, George. Agibito, ng tiligaya, kakainaway na paseng. Sabi niya, Paseg! Pasok ka na pa ng maun. So, ayun mga ka-dragon, kahit kami lang tatlo. Kaya pero balda. Pero may sales naman tayo, 'di ba? Kahit papaano, kahit walang pasok. So, ayan mga ka-dragon. Mag-dine in now? Oo. Nagkain. 6-7. Kasama yung 300 kay ate. So, ayan mga ka-dragon. See you ulit sa mga susunod nating episode. Good night po. Pasensya na po.